Adlaw na sisitulaw Video. hanggang sa dagat inanda. Sweet is the hour to remember the days I have had in my childhood. On this pleasant afternoon, as I view the red horizon, moments of past recollection comes from the depth of oblivion, bringing the charms of nature on this beautiful afternoon. Ayan tayo mga kachapsoy, oh. Maliligo tayo ngayon. Biju. Kissing the silvery water, bidding goodbye to the world, Binabi. and Halala. chasing red double sky. Binabi. Ubod ng laki. Still lonely, I could not help but feel weary. Ayun. So beautiful is the wondering, so enchanting Sa laba yun? is Rawi's peace, so majestic is Para wari sa labay, dahil lakad sa patuhod. such is the Laoang sunset. Punong-puno ng kulay, kay ganda. Puno ng pag-asa. Sweet is the hour to remember Tayo dito sa the days I have had in my childhood. ayan, mga paparating. On this pleasant afternoon, as I view to the red Magsaysay Beach. horizon, Ayan. moments of past recollection comes from the depth of oblivion, bringing the charms of nature on this beautiful afternoon. Paghay man may kantak gas. Ayan yung mga namista sa sa Barangay Tanawan. Very water, bidding goodbye to the world side, and painting red double sky. I could not help but feel lonely, I could not help but feel weary. So beautiful is the wondering, so enchanting is Rawi's peace, so majestic is Pasyauli. Such is the Laoang sunset. Katamis ko dapat iyon, mga adlaw natin kahapon. Makalimway kakukulpon, sinsit sa langit ka matahon. Aging atak ng palikod, ikan sa limot pagay ko.
Rayak santura pagkatun sa tabong siningka kupulpul adlaw na sisitulawan hanggat sa dagat inutlan bayainin kalibutan langit nga sul ginbaghan diri ko mabubugan mingaw muto sininpukan kahusay sa luklawan nagkakaway rawis bye-bye kawalan na pasyaw pangpang sinsid sa adlaw sa lawan adlaw na sisitulawan hanggat sa dagat inhatlan bayainin kalibutan langit nga sul ginbaghan diri kupul mapupugan ingaw muto sininukan kahusay-san luklaw. Hello mga katapsoy, ayan. Tapos na kayong maligo. Ang ganda po talaga pag malapit kayo sa dagat. Kahit araw-araw kayo maligo, pwede nyo gawin. Ayan o, yung ano namin, yung dagat dito sa amin. Malinis po ito. Yung mga dumi, yung tipikal lang po na ano, mga galing sa mga natuyong bungang kahoy o mga sanga, ayan. O kaya yung mga dala ng dalampasigan, dala ng alon, pero hindi po yan hindi po talaga marumi. Wala lang pong nagme-maintain at wala pong mga cottages. Ayan. Pero napakaganda po. Maganda po talaga mga katapsoy. Ayan po yung kabuuan. Ayan o, tuwang-tuwa yung pamangkin ko. Huwag sanang mabasa. Huwag sanang mabasa ang aking cellphone. Ayan mga kachapso. Adlaw na sisitulawan Video. hanggat sa dagat inutlan bayainin kalibutan langit nga sul ginbaghan diri ko mabubugan mingaw muto sininpukan kahusay-san luklawan nagkakaway rawis bye-bye kawalan na pasyaw pangpang sinsid sa adlaw sa lawan pasyaw pangpang
mga katapsoy.